Hi guys, how are you? So this is Cykaniki. Today we're going to do a challenge and we're going to do the Bratz doll challenge. Good luck sa akin, bes. Feel ko parang ang hirap ng challenge na to. I don't know if we can make it, but we're going to make it happen. So I'm just going to conceal my brows and I'll be back and finish my base as well. So ganito pa lang yung ano ko guys, mukha ko, but then it will gradually. First is we're going to place a dark brown. So gagawin natin tong crease natin. Ito dito na part. Ewan ko kung anong mangyayari dito ha. Basta lalagyan natin siya ng brown. Yan, meron na tayong crease. Maging okay din to, no? Hopefully. Ika-cut crease natin siya. Isiset ko to ng a little bit white eyeshadow. Lagyan ko pa ng a little bit of shimmer sa center para naman magpa-pop siya ng konti. Ang nagpasimuno talaga nitong Bratz doll na ano nito guys, yung Duke 211, ang galing talaga niya. Hopefully naman mabigyan natin ng justice nitong Bratz doll na to. Next, what we're going to do is to outline the lower part of the eyes. So parang ito na yung magiging eyes natin. So ganito lang siya. Maganda sana kung ano to, no? Yung super white. Anyway, kukonect natin yan mamaya. Sana mabigyan natin tong justice na tong look na to. I-set natin siya ng white eyeshadow. Kailangan kasi talaga siyang i-set. Kasi yung pencil, maganda sana kung meron akong white na concealer. You can also use white concealer nito. Ang gagawin ko dito sa ating eyes, parang light brown. Anyway, iti-trace naman natin to mamaya. Yan, para na akong nagka-black eye. Okay, meron na siyang konting dimension. Laban lang. Para, ano yan? Now, kahit ito yung mukha ko as of the moment, maglalagay tayo ng konting shading lang sa baba. My God, tulungan niyo po ako sa aking pagkaka-eyeliner lang tayo. Good luck talaga sa akin. Hindi ko ma-G yung ginagawa ko guys, but then hopefully we're going to make this work. Hindi ko talaga siya ma-G. Dapat black, merong black dito. Parang dopey yung eyes natin guys. So, i-lift natin itong eyeliner niya. Yan. Sana maganda yung effect. Siguro makapapagtitigil sa akin sa career sa YouTube. Maglalagay tayo ng V sa eyeshadow na ginagawa natin dito na banda. Brown. Parang maging eyeshadow na talaga siya. Na ginawa natin cut crease kanina. Okay, blend lang natin siya. Blend lang ng blend. Maglalagay tayo ng illusion dito na white. Ang klarado ba siya? Kasi close natin yung eyes natin. Nahanap ko yung circle lens ko, pero hindi ko talaga siya mahanap. Ang pangit ng gawa ko, guys. Ngayon, gagawa tayo ng parang lashes. Yan. Grabe na tong lashes na to. Paglaban yung kapayapaan, bes. Pagpaubaya ko na lang sa iyo yung lashes na today. Hirapan talaga ako dito sa kabila ba? Oh my God, ano ba itong pinagagawa ko? Ang mata ko dito sa kabila, malaki. Dito naman, maliit. But, we're going to fix it. Lord. Iba yung formation sa kabila, iba rin yung sa kabila. Tutorial pa ba ito? Ano to? Betelapeya? Lagyan ko pala to ng lining.
para mabigyan ng justice pa rin, no? Hindi na yata to Bratz dahil yung ginawa ko. For our nose, talagang i-contour natin dito. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dito sa akin. Hindi na natin to pwedeng matago. Ganito na talaga siya. So, my favorite part is gagawin natin lips. So, ang gagawin natin is outline natin yung lips natin, i-overline natin. Yan, ang laki. I-fill ko siya ng lipstick nito. Oh my God! Hala ka! Para tuloy ako yung fish na ano. Natuwa ako sa lips ko. A little bit of white here. Then, tumagkakap pa siya. And then here. Para lang mag-add ng dimension to create an illusion, no? Yan. Ang big. Oh. I-contour pala natin dito. Hindi ko mag-gets kung Bratz dahil ba itong ginagawa ko or parang drag queen. Gusto ko i-close ang eyes ko pero pangit. Ganun na lang. Quench. Okay. So, to produce yung maliit na dito portion, ang gagawin natin para naman hindi siya maging worse. Worse na nga to. Parang i-hide natin yung ganun. Para maliit-lilit lang yung ano natin, leeg natin. Pagbigyan nyo na, lola nyo best, kasi feel ko talaga ang pangit ng Bratz style na ginawa ko. Gusto ko na talaga siya kasing gawin. Wala akong circle na lens. Kaya naisip ko, why not black? Maglalaro ako sa black and brown, kaya ganito na siya. Tatahi pa sana ako ng costume niya, pero wala ng time. Yan. So, ganito na siya, guys. Quench lang natin yung natin. Eyes. Para hindi halata. Gano. Okay guys, thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video. Talagang pinaghirapan ko to. The worst Bratz doll makeup challenge nga ba to? Or ano yung comments nyo? Ilagay nyo yung comments down below. Nag-learn pa naman ako. So, kung ano pa yung ma-improve ko, comment nyo sa wala akong excuse. Ito lang talagang meron ako sa as of now kasi gusto ko talaga siyang gawin. So, I hope na mahalin nyo pa rin yung mukha ko. Thank you so much for watching, guys. I hope you like this video. And please don't forget to like, share, and subscribe to this channel. Okay, so bye-bye for now. Sarang he.